Welcome back sa aking channel. Today, magtatagalog ako para sa isang portrait watercolor tutorial. So, thank you sa Artillery Philippines sa pag-send sa akin ng mga materials na ito. Ang gagamitin natin today ay ang Miya watercolor set at yung Vif Art watercolor postcard. So, ito yung mga materials na sinend nila sa akin. Thank you so much. Gustong-gusto kong maka-try ng mga bagong materials and titingnan natin kung um, gaano ba sila kaganda or kaya ba silang gamitin ng kahit sino, kahit mga beginners para sa watercolor. So, ngayon, magsisketch ako. Ang gamit kong lapis ay yung favorite kong Pilot Color Ino, red na LED, na maraming nagtatanong sa akin. So, yun ang favorite kong gamitin for any kind of drawing, portrait man, or yung mga florals ko. So, ngayon, pinapakita ko sa inyo paano ako mag-sketch, pero naka-fast forward na siya kasi medyo matagal akong mag-sketch at marami akong erasures. So, pagbigyan, okay lang naman yun. So, pag hindi natin masyadong trip yung itsura niya, okay lang mag-erase ng mag-erase. Mga 10 minutes kong ginawa ang sketch ko for this portrait tutorial. And hindi naman siya ganun kakomplikado. Dapat lang medyo maayos at pantay yung mga features niya para mas madali tayong makaproceed sa painting natin. So, tips para sa mga portrait drawing ninyo, ang usually na ginagawa ko is pag nagdo-drawing, tinitingnan ko siya ng medyo malayo, arm's length, para makita kung okay ba yung mga features niya na magkakasama. So, ang minsan kasi masyado tayong nakatingin ng masyado malapit habang nagdo-drawing. Tapos, pag tiningnan mo na malayo yung painting mo, medyo tabingi pala siya or medyo off yung mukha na dinodrawing natin. So, isa yun sa mga tips ko sa inyo pag nagdo-drawing kayo. Pag matagal na kayong nakayuko, nagsisketch, itaas ninyo yung drawing nyo, tapos arm's length ninyong tingnan siya kung maayos ba ang inyong drawing. Pag masaya na kayo sa inyong drawing, then pwede na tayong magsimula sa next part, which is yung painting. Sa painting na ito, gagamitin ko yung water brush na kasama dun sa Miya watercolor set. Pero ginagamit ko siya na parang isang regular brush lang, hindi ko fill up yung water brush ng tubig. So nagdidip pa rin ako ng water dun sa water container ko. So right now, nagmi-mix ako ng skin tone. So yun yung unang ginagawa ko pag magpe-painting ako ng portrait. Inuuna ko kailangan yung base skin tone. So right now, minimix ko ang yellow ochre, saka konting red, at maraming tubig. At hinahaluan ko rin ng white para mas maging mukhang balat pa siya. Mabilisan nating pipaintan yung kanyang mukha using yung color palette na ginawa natin kanina. So, ang technique dito, kailangan maraming tubig ang inyong gagamitin para magsaspread agad yung paint bago mag-dry pa yung ibang paint na nilagay ninyo. So, pag wet yung paint na ginamit ninyo, then mas seamless yung magiging itsura niya. So, huwag niyong kalimutan, paintan din yung leeg ng inyong portrait. So, pag nagpe-paint ng portrait, magsimula tayo lagi sa light na color. Mas mabilis nating mapapatungan ito pag kailangan natin dagdagan pa yung kulay sa mukha ng ating portrait. Pag nagsimula kasi tayo sa mas dark, mahihirapan na tayong i-correct ito. Gamit ng blue color dun sa Miya watercolor set, mabilisan ko ring pininturahan yung jacket ng ating portrait. So, naka-denim jacket siya. So, blue ang color na ating gagamitin. So, siguro mas
mabilis ako mag-paint kapag hindi water brush yung gamit ko. Pero right now, okay lang naman din na itong water brush ang gamit natin. Yung water brush na to, very pointy siya. So, matalas yung kanyang dulo. So, maganda rin siya gamitin for details. Ngayon na tuyo na yung first layer natin ng skin, sisimulan na natin lagyan pa ng ibang kulay para mas magmukhang buhay yung kanyang mukha. Yung combination ng color na gamit ko dito is parehas lang dun sa una. So, instead of dinadamihan ko yung tubig, mas kinontian ko siya para mas lumabas yung kulay na kailangan ko. Nilalagyan ko ng mas dark na color dun sa mga ibang parte ng kanyang mukha na mas maraming shadow para magmukha siyang three-dimensional or 3D. So, yun ay yung mga nasa ilalim ng kanyang mga mata, yung nasa kanyang leeg, and yung kanyang forehead dahil tinatakpan siya ng kanyang bangs. So, yun yung mga parts na um, tinitingnan ko dito sa portrait na ito na dapat mas defined pa. I-blend ng mabuti yung dark paint dun sa base skin tone. Para magawa ito, pag nilagay ninyo yung dark paint, hugasan yung brush ninyo ng malinis na tubig at gamitin yung malinis na tubig na yun para i-blend yung dark paint dun sa base skin tone. Pwede ninyong ulit-ulitin yung paglagay ng darker shade dun sa mukha ng inyong portrait hanggang satisfied kayo na mukhang mas realistic at mas three-dimensional na siya. Ngayon, i-combine natin ang violet saka yung brown dun sa Miya palette. So, very pigmented yung violet niya. So, mag-ingat! Konti lang ang gamitin natin at lagyan natin siya ng brown. So, ang kulay na mapoproduce nito ay isang neutral color which is gagamitin natin sa mga detail ng ating portrait. So ngayon na medyo nagamit ko na yung Miya palette, ang masasabi ko is super ganda nito, very very pigmented. Surprise ako sa colors niya na maganda siya i-apply at mabilis lang siyang gamitin. Konting basa lang at marami na ako nakukuha dun sa paint. So, maganda siyang beginner palette and yung colors niya kumpleto naman. Wala akong nakikitang kulang na colors. Meron din siyang brown, dalawang klaseng brown, which nakita ko na very, very useful, lalo na pag ikaw ay nag-florals tulad ko. Maganda rin yung water brush na kasama dun sa watercolor palette. Very fine at very matulis yung edge ng kanyang watercolor brush. Dito makikita nyo, nagagamit ko siya para mag-paint ng mga details tulad ng yung eyelashes niya, yung eyelids. Mabilis lang siyang magamit. Ito yung um, favorite kong part ng process, which is yung pagdi-detail na ng mga features ng kanyang mukha. Ito rin yung pinaka mas kabado ako kasi konting pagkakamali lang at magmumukhang weird na agad yung inyong portrait. So, concentrate tayo sa paggawa ng mga details natin.
ngayon, sisimulan na natin paintan yung kanyang hair. So, meron tayong pink dun sa Miya watercolor palette at dinagdagan ko lang ito ng white saka maraming tubig para sa kanyang buhok. So tulad ng skin tone kanina, maraming tubig lang ang kailangan natin dito para ma-spread yung color pink dun sa kanyang buhok. So magkakaroon naman din tayo ng iba pang layer dito sa kanyang hair, pero right now, ang base natin, gusto natin pink ang kanyang buhok. So far, maganda itong Vif Art postcard kasi sa nakita nyo, marami na tayong layers na ginawa, marami tayong pinatong na paints at tubig, pero hindi pa siya nagwa-warp, maayos pa rin yung postcard. And hindi rin naghihimulmol yung texture ng papel. So, maganda yung postcard na ito at pwede siyang gamitin pag-send ng mga letters, ng mga greeting cards para sa inyong mga friends. Nilagyan ko rin ng konting yellow tone yung kanyang hair kasi medyo blonde pink yung gusto nating look at medyo mas magiging vibrant din yung kanyang buhok pag lagyan natin ng iba pang color aside from yung pink. So right now, mas ine-enhance ko pa yung ibang detail ng kanyang face. Ang colors ulit na ginagamit ko for the neutral tone is a combination of yung violet sa yung dark brown. So, ito yung favorite kong gamitin para mas ma-enhance ko yung ibang mga shadows, ibang mga detail tulad ng kanyang eyelashes, yung ilan strands sa kanyang buhok para mas defined siya. Ayan, malapit na tayong matapos. So, konti na lang. Lalagyan ko lang siya ng konti pang blush on para mas mag-pop yung kanyang mukha. Again, after applying yung color na yon, lagyan ng tubig para mag-blend siya seamlessly sa kanyang mukha. So, isa yun sa mga tips ko talaga sa inyo para magmukhang very flawless yung mga portrait ninyo. Pag naglagay kayo ng darker color or ng bagong color, gumamit ng water para i-blend ito sa existing na layer. Sana nagustuhan ninyo itong portrait tutorial ko ng in Tagalog or Taglish. Sana marami kayong natutunan at mga nakuhang tips para sa inyong watercolor portrait. Salamat sa pagsuporta sa aking YouTube channel and I'll see you all again in the next video. Bye!